A line on the xy plane has an equation 5x plus 12y is equal to 60. A uv plane of the same origin has its u-axis rotated at an angle of positive arctangent 4 thirds from the x-axis. The first question is, find the uv coordinates of the y-intercept of the given line. So meron tayong line dito na ang equation ay given. Ang gagawin natin, i-plot po natin to kasi hahanapin natin ang coordinates nito ng y-intercept pala nito with respect to this UV plane na ang U-axis na rotate ng arc tangent 4 third from the x-axis. So, ito yung ating xy plane. Uh, para natin makuha klas, unahin natin yung x-intercept. Assign mo lang yung y is equal to 0. When y is 0, ang value ng x, natural 60 divided by 5, that will be 12. Yan yung ating point natin, the x-intercept. Ngayon, pagkuha sa y-intercept, saan dumaan ang ating line dito sa y-axis? kukunin din natin ang ating y, ang ating x pala ay equal to 0. When x is equal to 0, ang ating y ngayon ay 60 divided by 12, that is equal to 5. Therefore, ang ating coordinates ay ito yon the y-intercept, 0, 5. Ito yung ating straight line. Okay? Ang tanong dito, ano daw ang coordinates ng point na ito with respect to the UV plane? Okay? Na ang nakaikot ang kanyang U-axis, the same na origin actually, eh. pariho na origin, pero na, nakaikot ang kanyang U-axis at arc tangent for thirds. Pag sinabing positive na angle dito, class, no, mag-rotate lang tayo ng counterclockwise. Okay, from the positive sign of the x-axis, ibig sabihin ito yung ating u-v axis. Ito yung ating u at saka yung ating v. Bali, ito yung ating rotation na theta. Okay, This is the arctangent of 4 thirds. Natural, no? Ito rin dito, nag-rotate tayo ng counterclockwise, theta din ito. Aha. So, kung isulat natin yung theta class, that is actually, uh, theta ay arctangent of, arctangent of 4 thirds, that is the value of theta. And therefore, the, the tangent of theta ay equal to 4 thirds. And this is the babasihan natin sa ating solution. Kasi ang gagawin natin ngayon, gawa tayo ng triangle dito. itong triangle natin. Okay? Mag-define sa tangent of theta. Alam natin yung tangent ay opposite over the adjacent. So therefore, ito yung ating 4. Ito yung ating 3 by 3-4-5 na triangle. Ito ay 5. At ito yung ating theta. Opposite ng uh, opposite ng theta ay 4, ang adjacent ng theta ay 3 that is actually tangent of this angle is 4 thirds. That is our theta. Now, paano natin e express ito in terms of the distance, itong point na to, in terms of the distances from UV axis. Kukunin lang natin ang mga horizontal and vertical. Ano? Mga distances pala. Parallel to U and V axis. Ito yan. Mga distances na yan. So, ito yung ating ating U. Ito yung ating V na distance. Uh, from this triangle, ang kukunin natin last, itong triangle na to. Okay? Analyze natin ang triangle na yan. So, madali lang na. Paano masolve yan? We have this uh, sine of theta. The sine of theta. Ratio and proportion lang actually gagawin natin for the sine of theta. That is opposite. Ito yung opposite natin. U. Ang distance na yan. Ito kasi yun. U All over the hypotenuse. O, opposite over the hypotenuse kasi 90 degrees dito. Ito yung hypotenuse natin, the 5. So, ang mangyari dito, u all over 5. And this is equal to, from this triangle, 4 over 5. Pareho kasi yan, sin theta, 4 fifth. Okay? This is equal to 4 fifth. Therefore, ang ating sagot for the u ay equal to 4 units from the v-axis eliminate agad natin yung dalawang choices, mali ito, mali ito, nandito lang tayo sa dalawang pagpipilian, letter A at saka letter B. So, which one is the correct answer, letter A or letter B? So, hanapin natin yung cosine of theta galing sa the same triangle. The cosine of theta is equal to adjacent, dito pa rin tayo ha, dito pa rin tayo. Okay, adjacent, ito yun, the V. Okay, that is the distance from the u-axis to the point. Ito, ito yung na-distance actually. Eh? From the u-axis to the point, that is that distance is v, the coordinate of this point with respect to the uv plane. V all over the hypotenuse, 5 pa rin. V over 5. Okay? Dito sa ating triangle, take note, ang hypotenuse natin dito, itong 5 na to, ito yun ha? Hypotenuse. Dito sa ating triangle, class, ito actually yun, adjacent, 3 all over the hypotenuse, 5, ibig sabihin, 3 fifths. 3/5. So ang ating V ngayon ay 3 units. So letter A yung ating sagot. yun yung coordinates natin. Ang pangalawang tanong nito no, ano raw ang coordinate ng ating x-intercept naman. The UV coordinates ng ating x-intercept. So ito ang pinagdiskitaan ngayon ng problem. Ano ang distances nito from the U-axis at saka from the V-axis? Okay? Yun yung mga coordinates natin. So, ito yung ating hanapin na mga distances. So, ibig sabihin, uh, kukunin natin to na distance. Ito, ano ito, ito na distance. Ito yung ating V. Ito naman na distance yung ating U. Okay? Ito na distance. Actually, ito yung dito. Ito na distance naman. Ito yung dito. Okay? Distances ng point na to, the x-intercept from the UV plane. At ang ating angle nandito, class, ito yung ating angle kanina theta. I-redraw ko class yung ating triangle kanina. Ito yung ating triangle na nakreate kanina. 3, 4, 5 triangle. Okay? We have this 4, 3, 5. At ito yung ating theta. Kasi basihan natin yan mamaya sa pagkuha natin. At sa pag-solve natin ng U and V, ito yung triangle ang kukunin natin. Ang triangle na ito. Kanya, Right triangle din ito class with hypotenuse 12. Ito yung 12 kasi 90 degrees dito kahanya so what is the the sine of theta or cosine muna ang unahin natin kung unahin natin yung u the cosine of theta cosine of theta from the figure is adjacent adjacent natin this is equal to u Diyan, distance from the v axis u all over the hypotenuse 12 okay parang y siya <laughs> u all over the hypotenuse 12 galing naman dito adjacent is 3 all over the hypotenuse 5 so this is equal to 3 fifth therefore our answer for u is 36 over 5 at meron na tayong sagot kasi wala ditong ibang 36 over 5 eliminate ito eliminate ito eliminate ito the answer is letter a ha? so i-confirm lang natin no, na ang ating y intercept ang uh, y coordinate uh, hindi y <laughs> V coordinates ng ating x-intercept ay negative 48 over 5. So, negative kasi, negative yan kasi below the u-axis. Ito yung origin, below the u-axis, that's why naging negative yan. Okay? So, sine of theta tayo para makuha natin yung value na negative 48 over 5. Sine of theta is from this figure, that is actually this line, okay, opposite over the hypotenuse 12, 90 degrees dito. So, that line is opposite, V. Negative V actually yan. All over the hypotenuse 12. Dito naman sa ating triangle, uh, opposite is 4, hypotenuse is 5. Okay? So, this is 4 fifth. Therefore, yung ating V ay equal to what? Negative. Okay? Atras ako ng konti dito. Kasi mataburan yung ating kapugian dyan. Negative 48 all over find that is our ah uh, confirmation. So meron na tayong UV. Ang pangatlong tanong, ano raw ang equation ng line na ito? Itong the same na line with respect to the UV plane. Yan yung tanong. Pali na dito yung problem. The equation of the given line in the UV plane. So hindi na XY, hindi na hindi na natural hindi na ito yung equation kasi iba na yung dinaanan niya ng mga points eh with respect to this axis. Okay, so tanggalin muna natin ang hindi kakailanganin dito. At ito yung mga points actually na nakuha natin, the x-intercept, ito yon In the UV plane, that is 36 over 5, negative 48 over 5, yun yung part 2 natin, letter B. Ang part 2 naman, letter A ay 4, 3, ang y-intercept. So, meron tayong dalawang points. Anong naalala nyo para makuha yung isang, ang equation ng line given 2 points? Anong gagamitin natin na equation? standard equation of the line given two points meron tayong point slope form ang ating point slope form ay given by this equation kung nasa y axis na uh, nasa xy axis tayo nasa xy plane tayo y minus y1 is equal to m x minus x1 yun yung ating equation tama ba so kailangan natin yung m which is equal to y sub 2 minus y sub 1 all over x sub 2 minus x sub 1 pero ngayon no oh, nandito tayo sa uv plane That's why kung isolve natin ang slope natin, ito yung magiging slope. Uh, v sub 2 minus V sub 1 all over U sub 2 minus U sub 1. That will be our slope. So ito yung tawagin ko na point 1. Tawagin ko to na point 1. Ito naman tawagin ko to na point 2. Okay? So V sub 2 minus V sub 1. That is 36 over 5. Okay, minus v sub 1 is 3. All over, uh, no, 48 over 5 ito. Negative 48 over 5. Nagka, kung na, negative 48 over 5. Alright? Tapos, dito sa ilalim, yung u, yung katumba sa x, 36 over 5, minus 4. O, ilan to class? Kakalkyo ko dito. Sa aking end lang ako magkalkyo. Okay. Okay. Hindi naman to special na ikakalkyo. Papakita po inyo. 48 over 5 minus 3 all over 36 over 5 minus 4. That is equal to negative 63 over 16. Negative 63 all over 16. That is our slope in the UV axis. UV plane. So what is our equation now? Ito yung magiging equation natin. Uh, v minus V1 is equal to M U minus U1. That is our equation. So we have this V minus V1 is is uh 3. We, we call this point 1. Ito yan. U V. Okay? 3 and then M is negative 63 over 16. Alright, we have this u minus u1 is 4. Okay, rearrange. We have this 16 or cross multiplying itong negative 16 to the left side. We have this 16, 16 v. 16 times 3 is ilan? 16 times 3 is 48. 48 is equal to negative 63. Okay, of u. So, meron na tayong sagot. <laughs> ang coefficient ng u is 63. So, maghanap ka dito ng coefficient ng u. I-transpose natin yan, maging positive. Letter A yung sagot. Hindi 63, hindi 63. So, the, the, the answer is letter A. Alright? So, negative 63 times negative 4, ilan yan? Negative 63 times negative 4. And that is positive 252. Positive 252. Rearrange na lang kulang, class i-arrange natin to, makuha na natin yung sagot. We have this, i-transpose natin to na negative 63 to the left side, magiging positive 63 na. And that is our answer, 63 of uh, U. Tapos, isunod natin tong plus 16 of V. Sa right side ng equation, expect tayo ng 300, we have this 252 plus 48. 252 plus 48. Exact. 300 talaga and this is our answer boom may sagot na tayo kanina pa dali lang na sunod na problem the following is a set of notes uh, of the earthwork of a road embankment stations 5040 given yung mga coordinates ito actually yung center ng road ito yung left yung right Station 5 plus 140, ito yung left, ito yung center, ito yung right. If the width of the roadway is 12 meters and the side slope is 2 is to 1, the first question is, determine the volume of the earthwork by end area. Kanaalala nyo pa ang formula for the end area method? Isulat ko dito class. The volume by end area is equal to the average of the end areas times the L. Actually, pareho yan sa prism class na area of the base times the altitude. Only that our area of base is an average na area sa mga ends okay, ng ating volume. So, ang puhunan natin dito, maplat natin to na mga coordinates. Maplat natin to into a drawing. Tapos from that drawing, kukunin natin yung mga areas. There are many ways to find the areas class. Okay? So, iplat natin. Uh, ito yung ating center line. Yun yung unahin natin, the center line. Then, meron tayong width ng roadway, 12 meters. Ibig sabihin, 6 ito kabilaan. 6 meters dito. 6 meters dito. Tapos, sa left, meron tayong 12 from the center, baba ng 3. So, ito yung na point. 12 from here, galing dito, 12, baba naman, 3. Ito yung ating line. So, kung lagyan natin yan ng dimensions, ito yung ating ito yung ating 12. Okay? Ito yung 12 na distance, ito naman yung 3 na distance. All right? 3 na distance. Tapos sa center, we have this uh, distance na negative 5. Ibig sabihin, bababaanin tayo ng 5. So, ito yung ating point. So, ito dito ang ating close natin yan. Ito yung uh, 5. Bali, itong, itong ating kung embankment actually, I feel, mag-feel tayo ng kulay yan, orange, red-orange, 5 meters to. Okay? So, bali, ito, yo ito talaga yung ito talaga yung lupa na existing. Okay? Sanad, we have this uh, sa right side, 24, that is from the center, Uh, forward ka dito ng 24 tas baba ka ng negative 9 baba ka ng 9 so ito yon na point malukit natin yan galing dito papunta dyan 20, 24 tapos galing dito baba tayo ng 9 so ito yung ating line that is our buong cross section ang tanong anong area nito lagyan natin ng dimensions ito na distance ito yung 24 Okay, ito yung 24. Ito na distance. Ito yung 9. Kaha? Ito yung 9 meters. So, ano ang area niyan? Let us call that area 1 for station. E, take note that this is station 5040. Uh, 5, 5 plus 040. Let us call that area 1. What is our area 1? Ang ating area 1 ay hati-hatiin natin yan into several areas, pwede ka mag shoelace method, coordinates, may coordinates naman na given. Pero ang gagawin ko dito, ito lang. Hatiin natin yan into this triangle. Okay. Saka dito, balihin natin, natin into apat na triangles. Convenient to na gagawin. Asensya na sa aking straight line. Boom. Okay. Mga straight lines to ha. Bali, I-solve natin ito na area, plus ito na area, plus ito na area, plus ito na area. Lahat yan, triangle, take note na sa ating triangle, ang ating formula is 1 half base times the altitude. Ito yung ating altitude class. 1 half base times the altitude. Tingnan niyo ang area na ito. Itong area na to 1 half base times the altitude 3. How about itong area na to 1 half base times the altitude 12. How about itong area na to 1 half 5, the base, altitude is 24. Hanya? 24 perpendicular to the base. 1 half base, 6 altitude is 9. Yun yan. So, i-factor lang natin lahat ng 1 half na nandyan para base times the altitude lang ang gagawin natin sa, sa calculation. So, 1 half. Base is 6. Altitude is 3. Plus 1 half. Base is 5. Altitude is 12. Plus 1 half. Base is 5 Altitude is 24. plus 1 half base is 6 altitude is 9 yun yun yung ginawa natin pagkasunod-sunod niyan class ito plus ito plus ito plus ito, plus ito. okay i-calcule po dito we have this 6 times 3 plus 5 times 12 plus 5 times 24 plus na times ko plus uh, 6 times 9 ito yun, 252 divided by 2 that is 126 Yan ang ating area 1, 126 square meters. That is for the station 5 plus 040. How about the other station? Itong station na ito. Okay. Station 5 plus 140. Take note. Manotis nyo, nandito tayo sa kilometer 5 plus 040. Nandito tayo sa, sa pangalawa, kilometer 5 plus 140. Ibig sabihin, the distance between our end areas, yun yung ating L, is 100 meters. From 40 to 140. 100 meters yung ating L. Okay. So, kulang na lang natin yung, yung area ng pangalawa, ang area 2. So, what is area 2? I-plot natin glass. Ganun pa rin, -re ang reference pa rin natin na, na, dito sa, sa center line, yan ang ating roadbed, that is 12 meters. Ibig sabihin, tig 6 meters tayo nito sin asking 6 meters dito 6 meters 6 meters tapos atras tayo sa sa left pala meron tayong 15 na distance tapos baba ng 4.5 ibig sabihin ito yon ito yon na point so yan yung ating line so e, kung i-draw na natin ang mga distances ito yung ito yung anong nangyari dyan? <laughs> uh, ito yung 20 Ah, uh, 15 pala. 15. Ito yung 15. Okay? The 15. Tapos yung distance naman na to. Okay? Lagyan ko din lang ng dot dot. Itong distance naman na to ay 4.5. Yun yung 4.5. Yung pababa na yan. Makita mo actually dito no, na ang ating side slope ay always 2 is to 1. Kasi tingnan mo, itong distance na to dito, ang distance na to dito ay bahing kong kulay. At uh, 24 minus 6 actually is 18. So 18 over 9 is 2 is to 1. Dito naman 6 minus 12 is 12 minus 6 is 6. 6 over 3 is 2 is to 1 ulit. Dito 15 minus 6 is 9 divided by 4.5. 2 is to 1 ulit ito class na na value. 2 is to 1 yung kanyang side slope. 2 horizontal, 1 vertical. Ganon din dapat sa kabila. Ha? to is to one yan. <laughs> yun yung sabi sa problem eh. At naka, ang coordinates nakaganyan na siya. Sa center natin is negative 7. So, bababa tayo ng 7. Ito yun. Yan yung glass. So, yan yung ating line. Ito ay 7. 7 to dito. Tapos, sa right side, meron tayong 30 at saka negative 12. So, ito yung point natin. From the center, 30. Center line, 30 horizontally. From this point, horizontal, vertically, that is 12 pababa. So, ito yung ating buong cross-section. Lagyan natin uli ng dimensions. Ito class yung... Asensya na sa aking drawing. Ito yung 30. Ito naman yung... Tawag dito. Shwilm! Shwilm. Okay. Makita mo nito, side slope pa rin ito, class ay 24 kasi 30 minus 6 is at uh, 2 is 2 pala. Kasi 30 minus 6 is 24. 24 over 12 is 2 is 2 1 uli. Babalik tayo palagi sa side slope na yan. Okay? So, paano masolve ang area? Pareho sa ginawa natin kanina, class. Hati-hatiin natin ito into several areas. So, ang paghati natin kanina, ganito pa rin. Okay, ito. Saka dito. Okay, meron tayong apat ulit na areas. Isa, dalawa, tatlo, apat. That is for our station. 5 plus 040. Ano ang area niyan? Let's call that class area 2. Ang area 2 natin is 1 half. Base times the altitude. We have this 6 times 4.5. Plus 7 uh, times 15. Plus 7 times 30 plus uh, 6 times 12. Okay? Uh, ilan to class na? Area 2. Calculate natin. 6 times 4.5 plus 7 times 15 plus 7 times 30 plus Okay? 6 times 12. Ang napindot ko. Na plus times. <laughs> 6 times 12. That is equal to 414 divided by 2. That is equal to 207. 207 square meters. That is our area to. Finally, makuha natin yung volume. Ang volume natin, i-apply na natin yung formula, itong formula na to. Area 1 plus area 2, that is by end area, so 126 plus 207 divided by 2 times 100. Okay? Multiply lang natin 'to ng 100 and this is our answer, baby. I calculate natin 126 plus 207 divided by 2 times 100 that is 16650 letter B yung sagot. 16650 cubic meter para <laughs> That is done, sir. Letter B. Determine the volume of earthwork by prismoidal formula. Okay? Itong problem na to, no, kasi ang tanong dito sa letter C by prismoidal correction, huwag mo na itong isolve na prismoidal formula. Because kung mahaba-haba kasi to eh, kasi mag-draw ka pa ng, ng mid-section, ang volume kasi ng prismoidal formula kung isulat natin glass, ang formula ay ito, the volume is equal to L over 6. Okay? the area 1 plus 4 am plus area 2. Ang area 1 and area 2, yun yung nakuha natin kanina na 126 at saka 207 ba yun? Balikan nga natin. Yun yung area 1 at saka area 2. Pariho lang. Ang area 1, 126. Ang area 2 natin, 207. Tama no? Yun yung area. Ang kulang na lang natin ay yung area ng mid section, yung nasa gitna. So, kailangan natin to na area ng mid section. Mag-draw tayo nito. Mahaba-haba din to. Ang persmoidal correction formula galing lang actually dito para sa mga three-level na section. So, kung alam mo ang konsepto na yan, huwag mong isolve to na persmatoid using the persmoidal formula. Diretso ka sa letter C. Kung anong sagot doon, yun yung sagot dito. Okay? But for the sake of discussion, hanapin natin yung area ng mid-section. Marami din to sa hydraulics, di ba? Pagkuhan natin ng... <laughs> na nang nang na jump hydraulic jump kasali yan doon glass na uh, sa hydraulic jump yan tayo we have this uh, center line ole tapos 12 meters pa rin glass yung ating road bed so 6 meters 6 meters kabilaan to glass 6 meters dito ibahin kong kulay uh, 6 meters dito 6 meters dito okay pero yung yung mga ends natin ngayon, itong 12 at saka itong 15 sa dalawang stations class, i-average mo. So 12 plus 15 is 27, divided by 2, that will be 13.5. Tapos yung negative 3 at saka negative 4.5, i-add mo, 4, 5, 6, 7.5, divided by 2, that will be negative 3. 3.75, 3.25, i ko lang last para sure, 3.25. <laughs> 3 plus 4.5 divided by 2, 3 3.75. So, ito yung point natin. Ito yan. So, 13.5. 13.5 ito. Inaverage lang natin yung mga distances na nandyan. 13.5. Ang 13.5 yan, saan galing yan? Galing sa average ng 12 at saka ng 15. 27 divided by 2. Yun yung 13.5 na yan. Okay? Tapos ang ang drop natin dito ay ilan to? 3.75 sa ating calcio. 3.75. Yun yun. Tapos ang center, that is the average naman ng 5 at saka 7. Natural, 6 tayo. Nandito siya. Center. 6 yan na distance na, na length na feel feel kasi ito na, na ating embankment fill ito class uh, 6 meters ito tapos ang dulo naman 24 24 plus 30 that is 54 divided by 2 that is 20, 27 no? 27 54 divided by 2 Aha. Sunod. ang 9 at saka 12 that will be 9, 21 divided by 2, that is 10.5. So meron tayong point dyan, uh, 27 tapos 10.5 negative, yan yun. So lagyan natin ng dimensions, Tong distance na to class ay 27, tapos dito naman, ito yung 10.5. Ma-check mo rin class yung inyong side slope. Ma-maintain actually pala yan at twice to 1. 10.5. Tingnan nyo. 27 minus 6 is 21 divided by 2 That is 10.5. Okay? Yan yan na. Side slope pa rin yan. Ito is 2 is to 1 pa rin. Hindi yan magbago. What is the area of this mid section? Ano ang area niyan? Pareho sa ginawa natin kanina. Hati Hatiin natin ito class into several areas. Apat na areas pa rin tayo. Ganun pa rin. Kung iba yung pag-solve mo nito, di okay din class, basta importante makuha mo yung area. Okay, ito na area, plus ito na area, ito na area, ito na area. Ang iba kasi nito ay by coordinates lang, the shoelace method. Okay, and I, I found kasi nito na mas mabilis, I found na mas mabilis to na ginawa natin ngayon. One half. Base is six. Lahat kasi sila six ang base. So, ang mangyari dyan ay, ay, point uh, 13.5, Or unahin natin yung 3.75 plus 13.5 plus 27 plus 10.5. Yun yan. Unahin natin yung nato kailangan. It's equal to, we have this 3.75 plus 13.5 plus 27 plus 10.5 plus times 3 is equal to 164.25. 164.25. Finally, kuha natin yung volume. Ang volume natin ngayon ay equal to L. 100 pa rin. All over 6. Area 1 is 126 ba yan? Plus 4 times AM. Yung nasolve natin kanina ha. 164.25. That is for the area 1 at saka area 2. Which is 207 yung area 2. Yan yung ating volume ngayon. Tingnan natin. 1, 2, 6 plus 4 times 1, 6, plus 207 times 100 all over 6. That is the answer, 16,500 and this is the answer. Okay, 16,500 cubic meters, letter B, baby! Okay? Last, ano, pangatlong question sa situation na to. Ano daw, class, yung volume of earthwork by presmoidal correction? Nabanggit na natin kanina, class, na ang volume by presmoidal correction ay pariho lang ang result doon sa volume by presmoidal formula. Okay? Kasi itong formula ng presmoidal correction galing lang doon sa presmoidal formula para sa mga three-level section. Ang ating formula actually, no, for the corrected na volume ay volume by end area tapos tanggalin mo lang yung volume by presmoidal correction. Ang volume by end area, na solve na natin to. Ano yung volume by end area? Okay? Yung kanina, 16,000. Balikan nga natin yan. Sulat natin yung glass. Uh, volume by end area is 16,650. Ito yung sagot natin kanina, 16,650. Sulat natin glass. Volume by end area is 16650. Tanggalin natin last volume by persmoidal correction, ito 'yung mangyari Ito 'yung formula actually L over 12 sa correction C1 minus C2 D1 minus D2. Th that's why mas mabilis 'to class compared sa persmoidal formula mismo. Mas mabilis tong persmoidal correction. Okay? Lalo nat hiningi din 'yung end area. So, tingnan natin. Ito yung ating mga end uh, areas. Area 1 at saka area 2. Ano yung C1 at saka C2? Bali, itong, itong nauna actually yung ginaw you know, natin kanina. Ito yung una. 5 plus 40 na extension. Plus 5 plus 40. Tama. So, ito yung C1 niya. 5 yung C1. Okay. Ito yung 5 dito. Ang D naman ay galing dito. Papunta dito. Ito yung D. Ibahin natin kulay para hindi mag-clash ating writings na nandyan. Ito ay 5. Ito yung D. Okay, the D. Ilan to? Ang distance na to ay a total of from 12 to 15. So, a total of 27. 27 ito na distance. Okay? How about itong ito yung C1. Okay? C1. Fine. Ito naman yung D1 27 How about the D2? Asito C2 muna, c Ang C2 naman klasa ito 7 The C2 is 7 Okay? The D2 ito yun From Ano to? From 15 to 30 Okay? Ito yung D2 from 15 to 30 that is 3045 okay finally kuha natin yung presmoidal correction formula the volume by end area yeah, 16650 minus l is 100 pa rin all over 12 c1 is 5 minus 7 ayusin ko lang yung 5 dito tapos times d1 is 27 minus uh, 45 So, 16,650. Ilan yung correction? Calcio ko lang lasa ang correction. Hindi ko muna isulat ang sagot. 100 over 12 times 5 minus 7 times 27 minus 45. The correction actually ay ano to? 27 minus 45. 300. Ang laki naman. 100 all over 12. Okay. 5 minus 7 24 hindi to 27 lang 24 na to this is 30 20 36 ito class na D1 36 ang D1 natin sana yung eraser ko ito ito to at tingnan nyo from 12 from 12 to 24 so 36 yung ating D1 Okay, yun yung D1 natin. 36 ito. So, 36 dito actually. Hindi, 27 lang. 36. Okay. So, magiging 36 dito. 150. Ito yan, 150. Yun yung persmoidal correction. Okay? I will uh, repeat last, itong formula na to ay na-derive, na-derive to mismo galing sa presmoidal formula para sa 3-level section. So, pag sinabing 3-level, meron kang center, meron kang ends, dalawang ends. Center, tapos dalawa. Okay? Pwede yan, basta 3-level section. The answer, makita mo, pariho pa rin sa presmoidal formula, 16,500, 16, pariho lang sa letter B. 16,500 cubic meter. Mas malaki actually yung end area. That's it. That is our solution for these two situations.